Hi, ako si Wawi Kadir from Cotabato City, naglaro sa University of Visayas at sa MBL para sa PBA 46 Season Draft Applicant in Focus. Ay, nung una ako naglaro sa Arellano University, 2006 pa. Naglaro po ako sa NCRA at saka Father Martins sa Arellano. Tapos, nag-college po ako sa University of Visayas, Green Lancer. Yung tatay ko, dati po nun po siyang basketball player. Naging nag-reserve din po siya sa San Miguel dati. Nanonood ako sa kanya dati po na naglalaro po siya sa mga commercial, saka sa PBL, marketing race. Doon po ako kumukuha ng mga idea na mga galaw. Pinapanood ko siya lagi. Sa akin po, ang masasabi ko lang na advantage ko, masipag ako kumuha ng bola, at saka kahit papaano may experience na rin po ako. Yun lang po, sana maging PBA player. Kasi ngayon lang po ako sumubok talaga na magpa-draft kasi nasa ibang bansa ako naglalaro sa UAE before. Burger, Viking, Drive, High Cut, Pop, Rice, Series, Coffee, Championship, mahal ko. Muli po, ito po si Wawi Kadir para sa PBA 46 Season Draft Applicant in Focus.